tayo mayroon pinarapin sampai kehendak dilidolikan. Iait na makibul Kaya itu dalam kulate Kahame Tangkamari Betame Betake Kuritan Kulimay Priyatak tamoy Gusto Prahlamo Umulakaw Di bakal buhay ito. Buhay ang bihagi. Bahid buhay ito. Buhay himalhagi. Haste buhay. Haste buhay. Buhay hinahaste. Nakaro buhay tulo. Bigari mo. Wika. Wika. The whole boy, the whole barobe, the whole boy, take care, like car, kimba, batalor, naha, hujanda. The whole boy, the whole baki, kimba, badal bahu.